ang sabi sa atin doon sa ating anniversary, mga minamahal, sabi ng beloved Ted mo, minamahal, sabi ng beloved San Pastor, ang palakpak ng tunay na anak ng Diyos, pataas sa palakpak, mga minamahal. Amen? Doon ko lahat na nakapanood nun. Ay sa atin mga minamahal, hindi ganun lang, hindi ganun. Amen. Dahil ang pinapapupuri natin ay Diyos nandun sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang tunay na mangangaral ng ating mahal na Panginoon. Alam niyang masakit sa kanyang pinapangaralan, pero itong kalooban ng Diyos, kailangan niyang sabihin ito. Amen. Amen. Sinabi niya yon hindi para pahiyain ang sinuman, kundi para iligtas at gisingin ang kanyang mga anak pabalik patungo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Akala ba natin mga minamahal, tuwan-tuwa ang mga mangangaral kapag tayo ay nare-review? Hindi po mga minamahal. Bakit? Ang bawat Kristiyano na nandito, pinuhunan ng fasting and prayer yan ng ating mga pastor. Amen. Bawat mangangaral, ay bawat Kristiyano dito sa atin, pinakamataas hanggang sa pinakamababang antas ng buhay, ang sabi ng Biblia, mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Siya ang dahilan kung bakit nabayubay siya sa krus ng Kalbaryo. Ngayon, ang isipin natin, mga minamahal, kapag nag-rebuke, gustong-gusto namin yon, ayaw namin, mga minamahal. Amen? Bakit kailangan gamitin? Bakit kailangan sabihin? Kasi yun ang sabi ng mahal na Panginoon. Kung anong kalooban ng Diyos, siyang ipangaral mo. Amen? No candy-coated preaching dapat. Hindi dapat pinaayos na salita naman ng Panginoon. Dahil ang sinasabi, ang mali ay mali sa ating mahal na Panginoon. Hindi pwedeng maging tama ang mali. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Isipin na lang natin sa mga unti-unting nalulupaypay. Mga kapatid, even our beloved viewers, na medyo nasubukan ng nagsimula na manatili sa daya, na talagang ayaw ko na. Amen? Kailan tayo na-rebuke na tama yung ating ginawa? Think. Kung na-rebuke ka dahil mali ang iyong ginawa, hindi ka dapat sumama ang loob. Magpasalamat ka sa Diyos. Amen. Brother, talagang wala naman akong ginawang masama. Napagtripan nga lang ako. Amen. Kung tayo po mga minamahal, akala natin tayo nasa tama, mga minamahal. Amen. At tayo po mga minamahal ay talagang napagbitigan na walang masama kung tayo po mga minamahal ay magpakumbaba. Amen. Amen. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po mga minamahal, ay may mga bagay tayong akala natin mga minamahal, ay, yung tayo po'y napagbintangan lang. Buhay ang Diyos. Amen. Sa palagay ba natin, hindi yun alam ng Diyos? Sabi, pantay-pantay, magmahal ang wala Panginoon. Amen? Amen. Ibig sabihin, naririnig ng Diyos at alam niya ang totoong nangyari. Magtiwala lang tayo sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung tayo sakaling tayo po mga minamahal ay tama at napagbintangan lang tayo, bakit malulupaypay o magmamermer? Bakit ka titigil sa paglilingkod? Bakit aalis ka o bababa ka sa iyong katawagan, mga minamahal? Akala ko ba tayo yung mga tinatawag na totoong lingkod ng Diyos? Amen. Narinig, nabasa natin yung totoong pastor ng mahal na Panginoon. Ang totoong pastor, maski na nung mangyari, hindi niya iiwanan ng tupa. Amen. Totoo yun, mga minamahal. Pero yung upahang pastor, kapag ayaw na niya, nakikita na ayaw na pahamag siya, iwanan na lang niya. Hindi ganun, mga minamahal. Ang totoong pastor, mga minamahal, o mga totoong nangangalaga ng kaluluwa. Ano man ang mangyari patungkol sa kanyang sarili, pagtawanan ka man, mapahiya ka man, ikaw man ay tamaan ng iyong ego, di mo man may pagtanggol ang alam mong tama, mga minamahal, hindi yun dahilan para ikaw ay bababa sa iyong katawagan. Hindi yun ang dahilan kung bakit iiwanan mo ang iyong inaalaga ang kaluluwa. Dapat patuloy mong ganapin ang iyong katawagan. Bakit? Hindi dahil sa iyo, kundi dahil sa mga kaluluwang umaasa sa iyo.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We don't care kung tayo man ay mapagtawanan. Ang importante ay hindi natin iniiwan at pinababayaan ang ating mga inalagang mga kaluluwa. Yun ang totoong pagiging tunay na lingkod ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Sometimes, ang ilan, tayo po naghihintay tayo, ay, kailangan mag-sorry siya sa akin. Amen? Amen. Pride yan. Amen. Oh, kung ako sa iyo, magising ka na dyan. Daya yan ni Satanas. Amen? Amen. Kapag ang isang mangangaral, ang sinabi niya ay kalooban ng Diyos, hindi niya babawiin yon. Dahil sinabi niya ang katotohanan. Amen? Huwag tayong umasa doon. Kung gusto nating manatili at magising, makalaya sa daya ni Satanas, huwag tayong manatili sa ating pinaniniwalang mga daya. Gisingin natin ang ating ulirat, at magmanumbalik na tayo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan magsabi, akala ko ba ang Diyos ay pag-ibig? Bakit masyado siyang harsh? Dapat inalagaan niya ako. Matagal na ako sa iglesia niya. Dapat inalagaan niya ako. May mga ilan nagsasabi ganyan, mga minamahal. Pues ngayon magtatanong naman, akala ko ba matured na tayo? Amen? Amen? Kung nagtatanong tayo ng bagay na yun, mga minamahal, tanong ko rin, akala ko ba matured na tayo? Ang sinabing matured Christian, mga minamahal, ano mang bagay ang gawin ng iba na nakikitang sanlibutan? Pag inisip mo ang pag-ibig ng Diyos, parating masigit ang pagmamahal ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Another root cause of backsliding. Ang sabi diyan, they even justify their backsliding. Nagja-justify tayo, mga minamahal. Sabi ng verse 6, mga minamahal, dun sa ating nabasang talata, sabi diyan, aking pinakinggan at narinig ko, ngunit hindi sila nagsalita na matuwid. Walang nagsisi ng kanilang kasamaan na nagsasabi, anong aking ginawa? Bawat isa'y lumilihis sa kanyang lakad, gaya ng kabayo na dumadaluhong sa pagbabaka. Grabe, ayaw niya aminin. Ba't ako magsisisi? Wala naman akong ginawang kasalanan. Amen. Amen. Sino bang taong walang kasalanan? Di pala tayo nagkakasala araw-araw? Amen. Ano masama kapag magsisi ka? Amen. But we keep on justifying ourselves, mga minamahal. Another root cause is that kadalasan ang mga backslider, they trusted their blessing, financial, friends, family around them. Ating basahin ito, Jeremiah chapter 49, verses 4 to 5. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat ng Jeremias, Kabanatay 49, sa talata po ay 4 hanggang 5. Bakit ka nagpapakaluwalhati sa mga libis, ikaw na mainam na libis, o tumatalikod na anak na babae, na tumiwala sa kanyang mga kayamanan, na kanyang sinasabi, sinong paririto sa akin? Narito, sisidlan kita ng takot, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mula sa lahat na nangasa buong palibot mo, at kayo'y mga tataboy, bawat isa na patuloy, at walang mag-iipon sa kanila na nagsisitakas. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po natin, mga minamahal, pag sinabing backsliding, hindi po ito, mga minamahal, yung taong tumigil na sa paglilingkod. Amen? Even yung mga Kristiyanong dumadalo pa rin. Pero, they start proud against God. Amen? Sila po, mga minamalay, sasabihin nila, ay, natutulang, kaya ko nang tumayo sa sarili ko kung mga paa. Maski na walang Diyos. Even proud. And they're so proud of themselves. Dahil dun sa kanilang pamilya, dun sa kanilang status ng buhay, yung kayamanan na meron sila, network na fame, profession na mayroon sila, sometimes lumalaki ang ulo natin, mga minamahal. I don't need God. Ginaganon natin, mga minamahal. Amen? Yan ang sinasabi ng talata, nagtitiwala sila sa kanilang mga kayamanan, sa kanilang mga properties,
Dahil lumaki na sila, mga minamahal, naging well-known people. Pero tignan nyo, saan silang nagsimula? Di ba, nakakalimutan natin na minsan sa ating buhay, nagsimula tayo sa pinakamababa. Hindi nga tayo makatingin sa mata ng ibang tao eh. Ni pamasahe, wala tayo. Amen. Pero ngayon may kotse ka na. Dati-dati ang bahay mo maliit. Wala, pinagtatawanan ka pero may bahay ka na ngayon, dami na. Amen. Huwag mong kalimutan kung saan ka galing at pinulot na mahal na Panginoon. Amen. Hanggat naiisip mo yan, hindi ka magiging proud. Nandun, mawawala yung pride na against God. Mawawala yun. Mananatili ka sa iyong humility, mananatili ka sa iyong kababaan ng loob. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pag sinabing backsliding, those people who are backsliding, iniiwanan ng Diyos. Other way of saying, I don't need God anymore in my life. I can survive. Kaya nga tumitigil ka na maglingkod eh. Kasi, alam mo, kaya mo nang tumayo maski na wala ang Diyos. Amen? Nakakatakot na bagay yan, mga minamahal. Amen? But God is saying, do not wait na tayo ay padalhan ng katatakutan. Oh? Ano sinabi ng tatata? Narito, sisidlan kita ng takot, sabi ng Panginoon. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Huwag mong hintayin, kapatid, na tayo ay palalahanan ng mahal na Panginoon. Tayo may padalahan ng mga katatakutan na yan sa ating buhay. Purposely, para tayo mga minamahal ay ayawan na natin ang daya ni Satanas at bumalik na tayo sa katotohanan ng pagkaling at pag-ibig ng Diyos. Huwag mong hintayin na dumating pa yung tapik ng Diyos. Amen? Yung mga katatakutan na yan, purposely, to start and repent. Magsimula na tayo at maghingi ng kapatawaran. Huwag mo na hintayin. Simulan na natin ngayon, mga minamahal. Purposely, ang mga katatakutan na yan, malaman natin na ang ating ipinagmamalaking mga possessions, mga pag-aari, kaibigan, pamilya, trabaho, profesyon, or even wealth, ay walang magagawa at hindi matibay na sandigan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong magagawa ng kayamanan mo kapag mayroon kang cancer? Amen? Pag tinaningan na ang buhay mo, kaya bang pahabain ng pera mo na napakarami ang buhay mo? Hindi mo magagawa yan. Walang magagawa ang mga bagay na yan. Pero may magagawa ang Diyos. Malabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kung ikaw ay natatakot di makatulog, kaya nakita niyo yung mga Kristiyano, sometimes mga minamahal, dumarating ang oras na sila po mga minamahal ay nagkakaroon ng anxieties in lives. Meron silang tinatawag na depression in life. Paano madidepress ang isang Kristiyano? Di ba punong-puno ng pag-asa ang pagiging Kristiyano? Pero bakit may Kristiyanong nadidepress? Dahil hindi na niya pinagsusumikapan ganapin ang kalooban ng Diyos. Hindi na siya natutuwa sa ginagawa ng mahal na Panginoon araw-araw. Nakatingin siya dun sa kanyang panalangin na napakarami, pero hindi niya tinitignan yung mga binibigay ng Diyos sa kanya na hindi niya ipinapanalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? We keep on waiting mga prayers natin. O hindi naman nasasagot. Pero marami tayong pinanalangin na hindi naman natin pinapanalangin, mga request na kailangan na hindi natin pinanalangin, pero binibigay pa rin ng mahal na Panginoon. Because alam ng Diyos ang pangangailangan natin. Amen. Alam ng Diyos kung papaano tayo lalo magtumibay sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Anong gagawin? Anong sinasabi ng ating mahal na Panginoon? Dito sa Kalatang Gawa, Kabanata 3, Talatay 19. Kylie. From the book of Acts, chapter 3, verse 19. Dito po sa Aklat ng Gawa, Kabanata 3, Talatay 19. Kaya nga magsisi kayo at mangagbalik loob upang mangapawi ang inyong mga kasalanan, upang kung magkagayon ay magsidating ang mga panahon ng kaginhawahang mula sa harapan ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating basahin ng English version yan, mga minamahal. Acts chapter 3, verse 19. Kung titignan nyo mga, repent! Tingnan nyo, ano sinasabi ng mahal na Panginoon? Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out,
When the times of refreshing, pag sinabing times of refreshing, ito yung tinatawag na revival. Amen? Ito yung refreshing, renewing. Kung nagaling ka ng backsliding, para ikaw ay lumakas uli. That's the time of refreshing. That's the time of revival. Saan nanggagaling? From the presence of the Lord. Saan nanggagaling ang presence ng revival? Saan nanggagaling ang refreshing of our service to God? Saan nanggagaling mawala ang backsliding? Madamo mo parati ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yung narinig na kadama ng banal na presensya kanina, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya sinasabi natin mga binawal, bawat banal na gawain, magsumikap. 100% ang attention dito sa pulpit, huwag kung saan-saan. Ang iniisip namin kundi magpuri sa Diyos. Huwag kung ano-ano mga atubili tayo na ating ginagawa. Hindi yan ang dahilan kung bakit tayo narito. Tayo narito upang purihin, pasalamatan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa ating pagpalakpak, sa ating pagpupuri. Kumikilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang Kristiyanong nandito na lulupaypay, pag-uwi, pinalakas, pinaligaya ng ating mahal na Panginoon. Ang may karamdaman, pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Ang nalulungkot, nakakadama ng kagalakan. Bakit? Ang Diyos, siya nagbibigay dahil sa kanyang banal na presensya, nagbibigay ng kagalakan, katugunan sa bawat panalangin at pangangailangan ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong kailangan? Para ating madama ang banal na presensya ng Panginoon? Repent. Magsisi. Brother, nagsisi naman ako Amen. Malala ko mga minamahal nung kami po talagang yung nag-aaral pa sa isang religious school, mga minamahal. Sabi namin, dahil wala kami ginawa, kundi kada Biyernes magsisi, mag-communion, magkumpisal. Isa kami mga bagbabarkada, naubusan na kami ng kasalanan. Kaya bago kami magpunta sa pari, mga minamahal, talagang sasabihin namin, anong magandang kasalanan ngayon na sabihin natin kay Father? Kasi ibig sabihin, akala natin, that's just, repentance is ganun-ganun lang. Hindi ganun ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Kindly, ating basahin Jeremiah chapter 3, verses 21 up to 22. Last two verses. Amen. Amen. Ganito ang pagkasabi. Isang tinig ay naririnig sa mga luwal na kaitasan, ang iyak at ang mga samo ng mga anak ni Israel, sapagkat kanilang pinasama ang kanilang lakad, kanilang nilimot ang Panginoon nilang Diyos. Kayo'y manumbalik, kayong nagsisitalikod na mga anak. Aking pagagalingin ang inyong mga pagtalikod. Narito, kami ay nagsiparito sa iyo, sapagkat ikaw ay Panginoon naming Diyos. Amen. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabing repentant heart, mga minamahal, anong sinasabi sa English? Kindly, ating basahin. A voice was heard upon the high places, weeping and supplications of the children of Israel, for they have perverted their way, and they have forgotten the Lord their God. Nandun daw ang pag-iyak ng isang Kristiyanong nagsisisi sa kanyang kasalanan. Amen. Amen. Hindi po pwedeng ikaw nagre-repent, pero hay lang ba? Amen. Ang taong naghihingi ng kapatawaran mula sa kanyang puso, dinadagukan ang kanyang dibdib, dahil alam niya, mga minamahal, ang kanyang nagawa ay hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Nakalimutan niya ang kabutihan ng mahal na Panginoon sa kanyang buhay. Ang sabi ng talata, mga minamahal. Amen. Kaya ang sabi niya, return, sabi ng mahal na Panginoon, return, ye backsliding children, and I will heal your backsliding. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Repent. Huwag kang manatili dyan. Huwag mo nga yan, uwi ka sa bahay, pabalik mo. Pagdating ng hindi ka man, Miyerkules, balik, uwi. Walang nangyayari. Dapat mula sa iyong sarili, sasabihin mo, patawarin mo malapay noon. Ayaw ko nitong nararamdaman ko ngayon. Ayaw ko nitong pinapasok sa aking isipan. Hindi ito yung kalooban. Amen? And once you repent, dapat from the bottom of your heart, hindi lang sa salita. Yan ang paghingi ng kapatawaran. Amen? Ano pang susunod mga minamahal? Ang sabi niya, repent and be converted.
Oh, ito na naman yung converted, mga minamahal. Parati nating sinasabi, maraming tao ang convinced sa katotohanan ng Diyos, but they are never converted sa kalooban ng mahal na Panginoon. They are convinced, but not converted. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, once you are convinced, be converted. Amen. Pag sinabing be converted, mga minamahal, converted is abandoning old belief and practice. Ito yung mga daya na mga paniniwala and adopting the better one based on truth, not just in words, but with signs and wonders. Amen. Kung nakikita mong iyong pagbabackslide ay nakakasama sa iyo, iwanan mo yan. Kung nakikita mo yung iyong katigasan ng ulo, yung pride na meron ka ay hindi nakakabuti sa iyo, iwanan mo yan. Be converted. Balik ka sa dati mong ginagawa. Magpagumbaba ka sa mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, I will heal your backsliding. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? There's a need for us, really. Kung tayo po mga minamahal ay makadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon from time to time. Amen? Ating basahin ng huling talata, aklat ng Epeso, kabanata 6, talata 13. From the book of Ephesians, chapter 6, verse 13. Aklat po ng Epeso, kabanata 6, talata ay 13. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi sa English, sabi niya, wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day. Grabe ha? Anong whole armor of God? Ito yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Para ikaw ay makatagal sa gitna ng mga pagsubok sa buhay, mga persecutions in life, problems, lahat ng mga ginagawa ng kaaway, ng dyablo sa iyong buhay. Makakatagal ka kung sa bawat banal na gawain, nararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Pero kung pinababayaan mo, kapatid, ay talagang mapapahamak talaga tayo. Amen? Makita na lang tayo, mga minamahal, ang ating sarili, wala na sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Pero sabi niya, take the whole armor of God. Take the presence of God. Damayin mo parati ang banal na presensya ng Diyos. Always be reminded what God has done unto you. Anong ginawa ng Diyos sa iyong buhay? Amen. Nung ikaw ay wala pa, anong ginawa ng Diyos kung bakit nandito ka ngayon pinagpala ng mahal na Panginoon? At yan, hindi dapat kinakalimutan, kundi dapat ipinagpapasalamat yan sa ating Diyos na buhay. Amen. Brother, anong gagawin ko? Hindi ko naman gusto to, pero nararamdaman ko. Amen. Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, you may be able to withstand in the evil day. Pagdating ng evil day, huwag mo sabihin lahat ng tao ay matatapang at malalakas na hindi sila manlulupaypay. Lahat ng tao during evil day, manlulupaypay ang kanilang pananampalataya. Amen? Pero ang isang Kristiyanong na laging nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, nanlulupaypay yan, pero hindi bumibitaw sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Ang sabi ng talata, ako'y umiiyak. Pero kailanman hindi ko naramdaman, ako'y pinabayaan na mahal na Panginoon. Ako'y nakaramdam ng mga pangangailangan, may mga pangangailangan, pero kailanman nandyan parati, kasama ko parati ang ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bagamat ipapersecute ka ng buong mundo, pagtawanan ka, hindi mo pababayaan, hindi mo hahayaan na ikaw ay maapektuhan. Dahil alam mo, ang sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga, mga minamahal, having done all, habang ikaw patuloy, sige, lupay-pay, tatayo ka, dahil madamang ba ng presensya, mamaya, bibigay naman, tatayo ka na naman, hindi ka titigil, mahal na Panginoon, tulungan mo ko, nanghihina na ako masyado, babagsak ka na naman, dahil nandiyan ang persecution, tatayo ka na naman, amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, having done all, kapag napagdaanan mo na lahat ng bagay na yan, ang sabi niya, tumayo ka muli. Maglingkod ka muli. Gumpagamit ka uli sa iyong banal na gawain. Ibalik mo ang katawagan mo.
gamitin ka uli na mahal na Panginoon. Amen? Ang Diyos nagtatanong, bakit nagagawa ng aking mga anak na pinagpala na sila'y lumayo sa akin? Ang sabi ng Biblia, kailangan mo lang bumalik sa ating mahal na Panginoon. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawit at sasamba sa ngalan mo. Ngunit pag-ibig ko ay naglamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Even praise the Lord. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko. Nung una, ang sabi Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. iwan, dilalayo sa Sapon ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tulungan mo ako ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako. Ibalik ang dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tingnan nyo ngayon mga minamahal.
Tingnan mo ang sarili mo ngayon. May pumatak ba sa iyong mata ngayon na luha? Have you exerted effort to repent unto God? Ngayon kung hindi, ibig sabihin hindi mo naintindihan ang pangungusap ng Diyos. Kapag hindi mo nagawa yan, mga minamahal, binaliwala mo ang salita at paalaala ng Diyos. Hindi mo binigyan halagang pagmamahal niya sa iyo. Pagkakataong inire-remind tayo. At sabi ng talata, repent! May our supplications be heard by God. With crying. Dapat papatagang yung luha. Kung talagang nagsisisi ka. Pero matatapos na pa na gawain, hindi mo man lang magawa na pasalamatan ng Diyos. Unti-unti nagiging bato ang ating mga puso. Mahabag tayo sa ating mga sarili. Pero sinasabi parati ng Diyos, gaano man kalayo ang ininayo mo na ngayon sa mahal na Panginoon, walang araw na hindi tayo hinihintay ng Diyos upang magbalik sa Kanya. Hinihintay niya parati na tayo, mga minamahal. Isang araw, magising at sabihin natin, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Forgive me, Lord. And then God will hear you. Isa pa nating awitan, mga minamati, mahal na Panginoon. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawak mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Isa na po. Tulungan mo ako. Gawin nating panalangin ito, mga minamahal. Ipigit mo yung mga mata. Say it from the bottom of your heart. Forgive me, Lord. Pagkawakan mo kami. Isa mo pa natin itong gawin, mga minamahal. Isa pa, mga minamahal. Hallelujah. Isa na pa. From the bottom of our heart. Tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Pursue us, O Lord. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Let us pray. Heavenly Father,
Salamat po. Patuloy mo yung pinapaalala sa amin ang iyong kabutihan. Salamat sa mga himala. Madalas kami nakakalimot. Nakalimutan namin ang iyong walang hanggang pagmamahal sa amin. Akala namin kaya na namin. Pero hindi namin kaya kung wala ka. Alam namin ikaw ang Diyos na gumagabay sa amin araw-araw. Huwag mo kami pababayaan. Panghawakan mo yung mga anak. Naway magkasama-sama kami sa paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Sa ating pumaminamal na mga bisita, ating beloved viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Yung mga narito ngayon, marcha kayo papunta sa harap. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Ating beloved viewers, sumunod kayo sa ating gagawing panalangin sa pagtanggap sa ating mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, tinatawag nating pananampalataya. Kinakailangan ng palataya sa isang Diyos. Walang iba ang pangalan niya ay Jesus. Siyang Diyos na nabayubay sa krus ng Kalbaryo ng katawan tao upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi lahat ng tao. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos. Naririnig tayo ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, ikaw ay magsisi. At ikaw ay pagkatapos ikaw magsisi, tanggapin mo ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Acts 2:30. Sabi ng Biblia, mga minamahal, tanggapin mo ang bautismo sa tubig upang tanggapin kapangyarihan at mapapatawad ang iyong kasalanan. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang bautismo sa tubig ay kailangang ganapin. Ginawang ihimplo yan ng mahal na Panginoon upang maging modelo ng mga anak ng Diyos. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Gawain na yan ng ating mahal na Panginoon. Yung nanginginig, umiiyak. Hindi po yan nanginginig dahil sa takot o umiiyak dahil sa kalungkutan. Lahat yan ay gawa ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay may karamdaman, naramdaman mo yan, gagaling ka. Kung ikaw ay nalulungkot, naramdaman mo yan, gagalak ka. Kung ikaw ay may problema, naramdaman mo yan, ang kalutasan ng Diyos binibigay sa ating mga minamahal. We have proven that for so long years. 49 years. Hindi yan napakaiksing taon. Pero napatunayan namin ng Diyos, hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Tanggapin natin ang ating mahal na Panginoon. Itas niyo ang inyong mga kamay. Ipikit niyo ang inyong mga mata. Sabihin niyo lahat ng aking sasabihin. Sumunod kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Salamat sa pagkakataon ibinigay upang ako'y mapabilang sa iyong mga tunay na anak. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa aking nagawang pagkakasala mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapan ng Jesus. Narito yung mga anak, tumugon sa iyong panawagan. Ano man dahil ng kanyang paglapit sa iyo. Ikaw ang tumusin may malang kaparaanan, walang imposible sa iyo. Walang bagay na nalilingid sa iyo.
Walang distansya makahadlang sa mapagpapala mo sa iyong mga anak na ito, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, dinadalangin namin sa panadalangin namin ginaganap ni Mara Evangelista Estrada Almeida. Patawarin mo sila sa kanyang mga pagkasala. Gawin mo silang tuyan na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Nawa hindi ito natuloy ng kanilang paglilingkod. Kundi simula pa lamang nawa ito, makasama namin sila sa iyong paglilingkod sa iyong pagbabalik. Sulat mo ng kanyang pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalakitan, 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panlangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo sa mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Huwag magbibiro, mga minamahal. Kung tayo po may mga problema, 2 kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, 2 kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. God heareth the prayers of the righteous. Pinakikinggan ng Diyos ang mga panalangin ng mga matutuwid. Sa oras ito mga minamahal, tayo natin dumalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang balang sa iyong pangalan, pinakamamalapin sa natin mga anak, mahal na Panginoon, kami na naniniwala sa iyong mga salita na kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami makapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito, sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida. Ang pumaminamal na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman, diabetes, cancer, leukemia, mga gawa ng kaaway ng mga uri ng karamdaman, kasawat-kasawat in Jesus' name. Lahat ng mga palulupaypay, mga pagbabagay sa iglesia, mga palalamig, we can mag-out in Jesus' name. Be healed, be healed, be healed in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Goes out in the mighty, hallelujah, hallelujah. Be healed in Jesus' mighty name. We heal in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. The top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay talon. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. Sapagat na ang Diyos sabi nga ng mga minamahal, angkinin mo na. Hindi mo sinabing paparating pa lang. Angkinin mo na, lahat ng pinalain mo na, tanggap mo na. Amen. Sabi ng Biblia mga minamahal. Tayo po natin tatanong mga minamahal. Lahat mo muna pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyan po natatapos mga minamahal ang ating po pagkakasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo na pitadago sa ating po mga announcement. Darito ating malapit elder, Brother Alvin, para sa ating mga announcement. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. At marami pong salamat muli sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa kanyang banal na salita na atin pong napakinggan sa araw nito. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. Marahil ang iba sa atin, mga minamahal, ay nagtataka kung bakit wala po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Amen. Sila po ay nasa dako po ng Umingan. Amen. Sapagkat Holy Supper po nila doon, mga minamahal. Amen. At minsan-minsan lamang po nila madalaw, mga minamahal. Amen. Ang Umingan po, ito po ay bunga ng San Carlos, mga minamahal. Amen. Kaya marapat lamang na ito po, mga minamahal, ay talagang pangalagaan din po, mga minamahal. Tayo, lagi po tayong kasama, mga minamahal. Amen. Ating pong mga taga-Umingan, beloved brethren, mga minamahal. Amen. 3 to 4 times po madalaw ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen. Tayo pinagpala, mga minamahal. Amen. Sapagkat lagi po nating kasama, tayo po ay natuturuan talaga ng totoong aral ng ating pong beloved ordained preacher sa pangunguna ng ating pong beloved parents in the Lord. Amen. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay kukuha, mga minamahal, ng ating pong special offerings para po sa nalalapit na anibersaryo, mga minamahal. Amen. Ng San Carlos Outreach, mga minamahal. March 24 na po ito, mga minamahal. Amen. At yung atin pong special offerings, mga minamahal, ito po ay ginagamit, amen, sa paghayo, mga minamahal. Amen. Sa mga kaluluwa, mga minamahal. Gasolina,
doon po sa mga leaflets, mga minamahal, amen, at magpapagawa ulit ng leaflets ng ating pong beloved ordained preacher. Yun naman pong may patotoo, mga minamahal. Yung narito po, mga minamahal, amen, yung walang mga testimony, yung ipapagawa muli, yung meron pong mga patotoo, mga minamahal. At iba po yung presyo po noon, mga minamahal. Medyo may kataasan po, mga minamahal, amen. At sabi ng ating pong pinakamamalapeng Diyos, hindi siya liko upang hindi alalahanin yung ating pong mga sakripisyo na ginagawa, yung pag-ibig na ating pong iniuukol sa ating dakilang Diyos, sa paglilingkod sa Kanya. Hindi po niya yan nakakalimutan. Amen. Lahat po yan nakarecord, mga minamahal. Amen. At sabi nga po, huwag mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan tayo po ay magsisiani. Amen. Hintayin nating mamunga, mga minamahal. Amen. Pag namunga, aani po tayo, mga minamahal. Amen. At narito po, mga minamahal, ang kabuuan, mga minamahal, ating pong nalikom ay 2,811 pesos po, mga minamahal. Amen? 2,811 pesos yung ating pong nalikom. Amen? At ihanda po natin po, mga minamahal, yung ating pong mga ipagkakaloob sa ating special offerings. At ito po ipanalangin ng ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Thank you.